What is up boys? Welcome sa episode 2 ng Wave I build natin. So sa previous video, nirelease ko or reveal ko sa inyo yung bago nating project bike which is itong Wave I 125. So kung hindi nyo pa napanood yon, yung previous video natin is mas okay sana na panoorin nyo muna yun bago ito para may magets mo kayo. Anyways, yung gagawin natin is general cleaning. So tatanggalin natin yung mga fairings niya, mga unnecessary parts, tapos washing na rin natin and degrease yung mga maduduming parts, yung mga puro grease, and inspect natin yung overall shape ng chassis. Pero bago natin gawin yun is may mga minor parts lang tayo na ikakabit sa motor, which is itong air cleaner and manual timing chain tensioner. So galing din to sa Waves natin, and yun yung kagandahan kasi basically pares lang sila ng motor. So same engine and halos lahat ng parts is the same or compatible. So kung may mga extra ko na parts na galing sa Waves is kakabit natin dito sa Wave I natin. Anyways, dumating na nga tong tube or adapter natin na connected sa carb and sa air cleaner. Tapos nalinis ko na tong box niya. Pero yung filter is luma na. Medyo madumi na pero ito na lang muna gagamitin natin sa ngayon. Tapos nagka-slight issue tayo kasi nung tinetest natin yung bolt is nag-stock up siya tapos naputol. So hindi natin maibo-bolt to. Sinubukan na natin tanggalin gamit ng vice grip pero ayaw talaga eh. So yung last resort natin is weld na lang pero sa sunod na lang yun. Hindi naman mawawala yung air cleaner. So yeah, kabit na natin yun. Right, so okay na. Gearbox. So hindi naman siya nagalaw. Tapos alam ko may mga kulang pa tong hoses, tapos yung clear piece dito sa baba pero nawala na nga yung ganun natin. Pero yung important thing is may air cleaner tayo tapos sa sunod na lang natin ilagay yung mga kulang. So next is yung timing chain tensioner. So natanggal ko na yung timing chain tensioner niya, yung stock. So ito siya, yung stock niya. Ba't natin papalitan? Kasi hindi na gumagana ng maayos hindi na to gumagana ng maayos. So malambot na siya tapos maingay na yung timing chain natin. So buti may extra tayo yung galing sa Waves to. Pero liquid sosa muna natin to para maging silver siya, para malinis tignan. Alright boys, so silver na siya. Hindi ko na tinanggal yung hardware niya nung niliquid sauce ako kasi naka-adjust na siya.
Pero anyways, kapit na natin to. So next is tanggalin na natin yung fairings. Pero hindi ko pa nasabi yung game plan natin dito. So yung game plan is hindi natin siya totally dismantle na tanggal makina tapos repaint. Kasi ginagamit natin siya for daily. And natutunan ko sa pagbibuild ng Wave S is mali na i-repaint siya before ikabit yung mga parts kasi constant nagpapalit ng pyesa, so hindi talaga maiiwasan yung pagkagasgas. So tanggalin natin yung fairings niya. Alright boys, so tapos na tayo dito sa likod. Sinama ko na yung U-box para sulit talaga yung paglilinis natin. Pero hindi ko matanggal tong rear tail light natin kasi ginalaw na ata ginalaw na talaga yung wirings dito, so wala na siyang socket di tulad sa Waves ko yung may socket. So ayoko naman tanggalin or galawin yung wire, so iwan na lang muna natin yan. So dito naman tayo sa harap. Pagaling ng dating may-ari nito, bearing yung ginamit pang washer. Okay, so hindi ko natatanggalin yung cowling kasi nung nakaraan binuksan na namin to nung chinek namin yung lights, so nilinis ko na rin. So yeah. Alright, so washing na natin. So degrease muna natin siya. Red speed degreaser gagamitin natin. Ibang bote lang to kaya.
Right boys, so new day na kasi ginabi na tayo kahapon and nagpo-full storage kasi yung phone ko. So, onti lang yung footage na nakuha ko. Pero ito na yung motor. So, ito na yung motor. Madumi pa rin siya pero malinis naman kahit papaano. And tumalab naman ng maganda or maayos yung red speed greaser. Subukan natin ng isa pang pasada pero power washer naman. Pero ayos na rin para ganahan tayo para magtrabaho sa motor. And dito sa baba, ayos lang din, ganoon din. And ayun nga, yung overall shape ng chassis is same tulad ng ibang parts. Minimal rust, surface rust lang. Yung top part lang yung nangangalawang and hindi yung bulok na. And all around yung halos lahat ng parts na exposed is ganoon, may onting surface rust pero ayos lang yan. Tapos dito sa front shocks niya is sira na yung dust seal pero wala naman siyang tagas, so minor issue lang yan. And ayan, okay naman siya, malinis naman ng onti. Siguro alam niyo rin yung feeling na kapag madumi yung motor nyo, nakakawalang gana magtrabaho. So, ayun. And ngayon, paandar naman natin. Ngayon nakakabit na yung air cleaner. Nung nakaraan kasi ang ingay, nung walang air cleaner, ang ingay ng carb eh. Puro carb lang naririnig natin. So, ayan, tahimik na yung makina niya. Alright, so hanggang dito na lang muna yung episode natin. Stay tuned na lang sa mga susunod pa nating episodes tungkol sa Wave. Tungkol naman sa Wave S is hindi porket may bago na tayong project bike is hindi na siya lalabas sa YouTube natin or sa mga videos natin. May mga pyesa and videos na tayo na nakalinya para sa Wave S. So unahin lang muna natin yung videos na tungkol sa Wave I, tapos kapag nawalan na tayo ng content is doon natin ilalabas yung Wave S para sunod-sunod and hindi siya magulo. So click niyo yung subscribe button and yung notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating episodes. And yeah, thanks for watching boys, and see you sa next video.